Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, ang gagawin ko is yung nauuso or trending na challenge ngayon sa YouTube, which is I tried following someone's makeup tutorial. And for me, ang gagayahin ko or ipa-follow kong makeup tutorial is yung Josa Makeup Transformation ni Ate Anne Clutz. Eh, by the way, yung ibang makeup doon na ginamit niya, wala ako. So, ang gagawin ko na lang is kung anong mga makeup na meron ako na malapit doon sa ginamit niya, yun yung gagamitin ko. Okay, without further ado, let's start. So, naglagay si Ate Anne dito sa eyes niya. By the way, ang shade na gamit ko para dito sa concealer is yung natural. Next, na ginamit ni Ate Anne, ito, yung shade na to. So, ito yung apply mo as transition color. In fairness, mukha talaga siyang powdery. Kasi, ayan, parang naglalagas yung dun sa may palette niya. Okay. Pero, kapag in-apply mo na siya dito sa mata, mabilis na siyang kumalat. So, magko-concentrate lang daw tayo sa ating frizz. Then, next naman na shade, ang sabi ni Ate Anne, ang ginamit niya is ito, yung pinaka-dark na shade dun sa palette. And then, para daw matanggal yung harsh lines, ayan, linisan natin yan sa mga nasa gilid-gilid. Then, babalik tayo dito sa dark shade ng palette. And then, ilalagay natin siya sa lower lash line. Then, next na shade daw gagamitin natin ito. Yung parang may glitters dun sa palette. And then, siya ilalagay natin dun sa gitnang side. Then, tatap-tap mo lang siya sa eyes mo. So, yung last na gagamitin natin sa palette is ito, yung parang color white. Siya daw ilalagay natin doon sa gitnang part para daw magkaroon ng glow effect. So, curl na natin yung ating eyelashes. Gumamit ulit si Ate Anne ng pink sugar na mascara. Since wala din ako nun, ang gagamitin ko na lang is yung Benefit na roller lash. Okay, so maglagay tayo. Since wala ako ng Lash Lab na false eyelashes, ang gagamitin ko is this. Yung binili ko doon sa Trinoma. So, next, na gagamitin naman natin is this, yung eye candy na eyeliner. So, ginamit na Ate Anne pang tight line. So, naglagay din si Ate Anne dito ng eyeliner sa waterline. The next naman is yung sa kilay. So, binrush muna ni Ate Anne ang kanyang kilay. And then, ang ginamit niya is to, yung Honey I'm Good Eyebrow Kit. So, ang ginamit mo na ni Ate Anne is ito, yung pinaka-darker shade, or feel ko ito yung wax dun sa eyebrow kit. Grabe, ang lakas niya makakapal ng kilay. Ang bilis niyang kumalat. Yung nilagay ko lang dito, kinuha ko lang dun sa wax, onting-onti lang. Pero ayan, sobrang ano siya, sobrang matingkad. Mabilis siyang kumalat. Gawin naman natin yung kabilang side. Ontian ko na lang yung kuha kasi yung kapal niya. Parang feel ko ang kapal ng kilay ko sa kabila. Maganda yung maganda yung wax niya. Parang hindi siya mag-e-effort ka ng kukuha. Nagustuhan ko to eyebrow kit niya. Ang ganda nung wax. Ang bilis niyang kumalat sa buhok.
Then next na ginamit ni Ate Anne is ito, yung powder dun sa eyebrow kit. For the liquid foundation, ang gagamitin ko is yung Maybelline Dream Satin Skin in the shade of B4. So, mag-apply na tayo. Ayan. Dab lang natin sa face. So, next na gagamitin natin is yung concealer. So, wala rin akong pink sugar. Ang gagamitin ko is still yung LA Girl Pro Conceal. Maglalagay ako sa ilalim ng eyes. Lalagay din tayo ng concealer dito. Then sa eyebrow kit ulit, ang gagamitin natin this one, yung shade na to, para pang contour. Then next naman ito, para daw dun sa nose bridge. Then for the blush, I'm going to use the Maybelline B-Face Blush Contour in the shade of wine. Wala din kasi ako ng pink sugar. So, light lang daw ang gagawin, sabi ni Ate Anne. So, ang kinuha ko lang dito, since tatlo siya sa isang palette, ang kinuha ko lang is yun nandito sa gitna. Para ka-shade nung kay Ate Anne. So, next, para dun sa highlighter, ang gagamitin natin is HD Cheek Color in the shade of Sin City. Lalagay lang daw tayo dito. Ba? Effective. Then, lastly, for the lipstick, ang ginamit ni Ate Anne is yung Sugartint Lip and Cheek Tint. Shade niya is Honey Bunny. So, we're done!